your girl Tyra and welcome back to my channel. For today's video, it's going to be an apartment tour. Itutour ko kayo, ipapakita ko sa inyo itong apartment na nirerentahan at tinitirahan ko dito sa Taguig. I-share ko din sa inyo kung magkano yung binabayaran ko dito. At magbibigay ako sa inyo ng 5 tips for apartment hunting, especially kung sa BGC kayo nagtatrabaho at naghahanap din kayo ng apartment dito sa Taguig area. So without further ado, let's get started! Okay, so dito tayo mag-start sa kitchen area. By the way, ito yung door sa likod ko. So pagpasok ito na agad yung katabi. Ayan, ito yung water floss ko. Dito nakalagay yung hand soap ko, toothbrush, and toothpaste. At kung tatanungin nyo pala na, Tyra, bakit nandyan sa kitchen area yung mga toothbrush mo, ganyan. So, dito ako guys, nagtutoothbrush kasi maliit lang yung lababo sa bathroom. Mamaya, ipapakita ko sa inyo, sobrang liit lang. Dito naman nakalagay yung dishwashing liquid ko. Gustong-gusto ko to kasi ang aesthetic niya for me, color white. So, nabubuksan and then dito mo ilalagay. All you need to do, ipapress mo lang siyang ganyan. And then, automatic, magkakaroon na ng sabon yung sponge mo. Next naman, ito. So, ito yung tubig ko. Nilagyan ko lang siya ng cover na color white para mag-match sa overall aesthetic nitong kitchen. Kasi, di ba, color blue talaga. Pakita ko sa inyo. Ayan. In-order ko lang din to online. Ilalagay ko lahat sa description box below yung details. It's either sa Shopee or sa Lazada. Doon ko lang pinagbibili itong mga gamit ko. Okay, moving on. Ito, meron lang akong kitchen towel. Ayan. So, isang set siya na merong chopping board. And then, ito, merong 3 knife. Hindi ko alam kung pwede ba ipakita, pero ganyan siya. And sobrang sharp, sobrang talas. And then, may kasama na rin siyang pang-peel ng mga prutas, gulay. At dito sa harap, may kasama na rin na gunting. Sobrang talas. Kaya I highly recommend to. For me, sobrang sulit niya. Tapos ang ganda pa tignan. At may lalagyanan na siya. And then, ito naman yung aking electric kettle. So, dito ako nag-iinit ng tubig. Techlife yung brand. Punta naman tayo dito sa baba. Andito yung mini fridge. By the way, nirerentahan ko lang din to. Actually, wala masyadong laman tong fridge ko right now. Ayan, meron lang akong almond milk tsaka apples. Face mask, dyan ko nilagay para madali kuhanin paglalabas ako. Meron din pala akong ganito. Dito ako nagsasabit ng towel. Wala lang na yun kasi nagpa-laundry ako kanina. Ganito yung size niya. Dito nakalagay yung mga plato at baso ko. In-order ko lang din online, itong wooden na lalagyanan. Dito naman nakalagay yung utensils ko. And meron akong 2 ganito. Cereal, tsaka saging. Mga condiments lang. Ayan, ketchup, sweet chili sauce, Mang Tomas, siga, hot and spicy. Yung aking mga Tupperware. Tapos, andito naman, rice cooker. Napanalunan ko to ng company year-end party namin. Techlife rice cooker. And then, may different options like pwede ka rin gumawa ng soup, porridge, stew, cake. Ito naman yung mini oven ko. And very useful to para sa akin. Dito ako, ayan, yung mga nagagawa ko. Yung pwede ako mag-toast, mag-bake, mag-broil, mag-roast. Etong microwave, kasama dito sa unit. Pag nag-rent ka, automatic may microwave na, which is good. So, ito yung nag-iisang desk or table dito sa apartment ko. Kasi nga, maliit lang tong apartment. Kaya all-in-one na to. Dito ako kumakain. Tapos kapag need ko mag-work, dito ako nagla-laptop. By the way, itong apartment ko, semi-furnished na. Like I mentioned kanina, yung microwave, kasama na yon. And then, kasama din tong table tsaka chair. Ito yung ginagamit kong office bag. Sobrang cute nitong salamin. Ayan, ang cute ng shape niya. Andito na tayo ngayon sa bed area at meron ding built-in shelves dito. At pwede ka magsabit, kaya nagdala ako ng mga wooden hangers. Nabili ko lang din to online. At sinabit ko dito yung mga paborito kong blazers na ginagamit ko sa work. Kung napanood nyo yung work vlogs ko, siguro nakita nyo na to kasi palagi ko to ginagamit. Favorite ko na oversized tweed blazer in color blue and white. And then may mga buttons. Ang lakas nito maka-Emily in Paris. Dito nakapatong yung laptop ko. Tapos, ito meron akong alcohol spray, tissue box. Tapos, dito naman sa drawers nakalagay yung mga damit ko. Ito yung pabango na ginagamit ko, Ariana Grande Cloud.
Yan. Araw-araw ko to ginagamit at sobrang bango nito, promise. Alam nyo ba, ang dami ko nang na-receive na compliments dahil dito sa pabangong to. And then, this one naman, regalo sa akin ng boyfriend ko, si Luis. Preserved flowers, preserved roses na nakalagay sa glass. Happiness is enjoying the little things. Ito guys, customizable siya. Ito yung nilagay ko kasi it's a very good reminder. So yun, pwede nyo ilagay dito yung favorite quote or mantra nyo. Ito, regalo din sa akin ni Luis, preserved flower. So, ito yung itsura na, guys. Ayan. Tapos, kapag inikot mo, dati may nakalagay dito na necklace. Whatever is lovely morning and evening devotional. Nabili ko to sa Sydney, Australia way back 2021. So, meron kang mababasa in the morning and then meron din in the evening. 365 devotions to embrace what matters most. Sobrang ganda ng mga matututunan mo dito. Ito yung Baby G na regalo sa akin ng daddy ko. Tapos, ito, paper bag. Ami Paris na paper bag. Andito na tayo sa bed. Meron akong dalawang unan. King size yung unan ko. Nabili ko lang din to online. Kung naghahanap kayo ng magandang unan, marirecommend ko to sa inyo kasi medyo maarte ako sa unan. Ayoko ng sobrang lambot na parang lumulubog na yung ulo ko. Gusto ko more on the firm side, yung medyo firm, para nasusuportahan talaga yung head ko, yung neck ko. At saka pag natutulog kasi ako, gusto ko medyo naka-elevate ako. Meron din akong comforter. Yung thickness niya, okay na okay para sa weather natin dito sa Pilipinas. Sakto lang. Tapos malambot siya, which I really like. Kaya ang sarap-sarap matulog sa gabi. Sobrang comfy. Meron din akong Blue Magic na stuffed toy. Actually, hindi lang siya basta-basta stuffed toy. Kasi pwede mo rin siya gawing unan. Or in my case, ginagamit ko to pang patungan ng paa. Medyo weird ako guys. Pero kapag natutulog ako, gusto ko naka-elevate din yung paa ko, yung legs ko. At regalo pala to sa akin ng boyfriend ko. Thank you, love! And then, andito sa taas yung aircon. Tapos, ito yung sa blinds. Baba natin. Meron din akong air purifier. Dito sa ilalim ng bed, meron ding storage. And then here, may drawer din. May mga damit din ako na nakalagay dito. So, 3 drawers yan. 1, 2, and 3. So, ito, Dyson na hairbrush. Dyson, ang taray. Regalo lang to sa akin ng marketing VP namin. Ito naman, hair blower, hair dryer. And ganito yung style niya, yung parang brush na din. At meron din akong steamer ng damit, pang plancha ng damit. Dito naman sa side na to, mga tech stuff, headphones, na regalo din sa akin ng boyfriend ko. Sobrang thoughtful. Tapos, andito rin yung mga tripod, card reader, earphones, extra camera ko. Meron din pala akong vacuum. Okay na okay para sa akin yung vacuum na to. Ang lakas ng suction niya. Ito yung sinasabi ko sa inyong maliit na lababo. Ito yung toilet, may bidet. Dito nakalagay yung aking toilet paper. May shower, and then may heater na rin kasama. Tapos ito, meron akong nakasabit na lufa. Sobrang na-appreciate ko din na merong shelves dito. So, dyan ko pinapatong yung mga toiletries ko. Shampoo, conditioner, body wash, and body scrub. Ang linis tignan. Sobrang marirecommend ko to kung gusto nyo rin pagandahin yung bathroom nyo. Pwede kayo bumili ng mga ganitong lagayan. Tapos dito, nakalagay yung mga skincare ko, body care. And then, dito sa taas, nakalagay yung mga panlinis ko dito sa bahay. Ito yung ilaw, tapos may exhaust fan na din. Tapos ito na yung door. Bali, ang routine ko pala, every Monday to Friday, dito ako. Tapos, Friday night, umuwi ako sa Cavite. Doon ako sa Cavite kapag weekends. For the monthly rent, ang binabayaran ko ay 11,730 pesos. Tapos, meron akong add-on na fridge, 600 pesos. Meron din silang laundry services dito. In-avail ko yon, nagpapalaundry ako sa kanila. At ang bayad doon, 900 pesos every month. Okay, now mag-share na ako sa inyo ng tips kung naghahanap kayo ng apartment dito sa Taguig area if nagwo-work kayo sa BGC. Tip number 1.
So first of all, you need to know na kapag sa BGC ka mismo nag-rent, mahal talaga. Usually, mga 30,000, 40,000, 50,000. Ganun yung rate kapag sa BGC mismo kayo mag-rent. Pero usually kasi, mga condo naman yon, kaya mahal talaga. So, kung gusto mo sa BGC talaga, pwede naman if may budget ka. Or, pwede rin maghanap ka ng office mates mo or ng friends mo na gusto makishare sa'yo, hati kayo sa room, share kayo sa monthly rent. Tip number 2. Ngayon, kung naghahanap kayo ng affordable option, I highly recommend yung mga areas na nasa labas ng BGC pero katabi lang. Ano yung mga areas na yon? Example ay South Sembo, Pembo, at iba pa. So, yung pipiliin mo, syempre, dapat yung pinakamalapit sa office mo. Yung pinakamalapit sa office ko, South Sembo. Kaya, dito ako sa South Sembo nagre-rent. Alam nyo ba, dito sa South Sembo, merong butas na tinatawag, shortcut siya na pag daan mo dun sa butas, BGC na. So, paano makahanap ng apartment sa areas na yon? Facebook Marketplace or mga Facebook groups. Makakahanap kayo doon ng mga apartment for rent at kung ayaw nyo ng solo apartment, meron din namang available na bed space, dorm, mga rooms for rent, madami. Palagi nyo tandaan na mag-iingat. Huwag basta-basta magtitiwala. Kapag pupuntahan nyo na yung apartment to check, make sure na may kasama ka. Isama mo yung friend mo, kapatid mo, magulang mo. Next tip. Kung gusto mo, semi-furnished na, katulad nitong apartment ko, di ba, semi-furnished na siya, I highly recommend na mag-rent kayo sa official buildings, katulad nito. Ito yung mga example, Point Blue, My Town, Stay BGC, and The Flats. Tip number 4. Kung ano man yung pipiliin nyo, kung saan man yung pipiliin nyo, make sure to do your research at basahin mo maigi yung terms and conditions. Kasi may different policies, may mga rules yan sila. Like for example, dito sa amin, sa Point Blue, bawal gumamit ng stove. Bawal yung mga induction cooker, kaya very limited yung cooking na magagawa mo. Alamin nyo kung may free wifi ba. Thankfully dito sa amin, kasali na yung wifi, kaya hindi ko na problema yung wifi. Alamin nyo maigi ano yung meron, ano yung wala, ano yung bawal, and i-analyze mo, i-assess mo if okay ba sa'yo yun. Last but not the least, kapag mag-rent ka, usually may required length talaga sa contract. So, 1 month, 3 months, 6 months, 1 year, 2 years, depende talaga. So, bago kayo mag-decide to live nearby, assess mo muna kung okay ka ba sa work mo, gusto mo ba yung work mo, regular ka na ba sa work mo. Yung mga ganong stuff, kailangan nyo i-consider bago kayo mag-commit na mag-rent ng apartment. Sana nag-enjoy kayo manood at kung nag-enjoy kayo, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!